Hi guys! Welcome back dito sa aming channel and wala muna kami ngayong vlog kasi video busy pa. So, ang gagawin ko lang ngayon is thumbnail tutorial. So, bago yan, shoutout muna sa dalawang subscriber na nag-comment sa atin. And shoutout kay Edna Jabillo and kay Ate Rose Murada. Shoutout po sa kanila and more subscribers to come. So wag na natin patagalin. So, intro muna. So, kailangan lang natin download nyo ang PixArt kasi kailangan natin dyan yung cut out. Tapos dito sa Pixel Lab tayong gagawa ng thumbnail. So, yun lang. Simulan na natin. So, ang una muna natin ngayon gagawin is open yung PixArt. Ito na. Open yung PixArt. So yun nga guys, kung nakahanap na kayo ng mga picture na gagawa nyo na para sa thumbnail na gagawin natin, so ito yung napili ko. Meme anime siya, sana hindi tayo makapiright, no? So, ito yung picture ni Sasuke ang i-cut out natin para sa gagawing thumbnail. So sundan nyo lang yung gagawin ko.
basic lang, di ba? So, home na natin. So, ang next natin gagawin is sisimula na tayo dito sa Pixel Lab. Open na natin ang Pixel Lab. Tapos, pili na lang kayo kung anong gusto yung background. So, ito yung palagi namin background ni Mark. Paborito namin tong background. So, ito yun. Tapos, dito tayo sa itong 3 dots. Pindutin nyo itong tatlong dots na to nasa taas. And image size. So, ang thumbnail pala guys, lagi nyo tandaan is, ang width niya is 1280. Ang height niya is 720. Tapos, okay. Yun ang size ng thumbnail. Tapos, itong plus. Pindutin nyo itong plus. From gallery. Hanapin natin yung sticker na nagawa natin doon sa PixArt. So, dito. Sana hindi tayo makapiright, no? And, ayusin lang natin to. I-adjust lang natin.